Good morning guys, mga kayorski, mga idol. Ngayon ay babalik tayo sa Ordaneta at aayusin natin yung mga hindi natin natapos nung pumunta tayo doon. Oh, may huli doon LTO. Ang pangalan mo sir? Edric, no? Paul at saka si June. Ayan. Saka si ano, sino to? Freddy. Ayan. Wala akong dalang sticker, mask lang. Mas maganda to. Oo. Pag magmamotor kayo, pwede yan. Ayan. O yan. O, kasama na kayo sa vlog O. Okay. A few moments later. So guys, nandito yung dalawang bata nagbebenta ng ano, ito sili tsaka ng kamatis. So kahit wala tayong lagayan, bumili na lang tayo. So nagre-request sila ng bomba dito kay ano, Sir Mel, may-ari ng Rosal Bistro. Dito sa ZX25R nya. Yan. Wait lang Antayin nyo munang bumaba yung ano niya, yung minor niya. Saan nyo bombahin Tapos wag nyong isasagad. Huwag mo masyadong isagad kasi bago pa lang yan Ngayon ka pa lang ba makakahawak ng big bike? Anong kaninong big bike na bomba mo na? Doon? Pero hindi ganyan kaganda. Oh? Mas maganda ito. Bago to So, ito pa rin lang natin itong mga pangarap ng mga batang to. Kasi hindi naman lahat ng may big bike pinapabomba nila, pinapahawakan nila sa mga bata, ganun. Siyempre iniingatan din nila yung motor nila kasi mahal yung mga yan. Mahal din pag nasira yung pyesa. Pero mamaya tignan natin yung ngiti nila pagkatapos silang bombahin. Yun kasi ang mahirap bilhin yung talagang tunay na saya. Ayan. Malakas yan. Sige. Huwag nyo isagad bombahin nyo na. Sige. Sige, huwag kang mahiya. Ikaw naman. Siya naman. Siya naman. Ikaw naman. Okay, ayos ba? Apir tayo. Sige, uwi na kayo Uwi na kayo. Ingat kayo. Okay, shoutout. Sir, anong pangalan mo sir? Benji, ikaw? June. Ayan, sige. Dalo-dalo kayo sa shop pag nag-open Ingat kayo. Dali. Sige. Sige. Okay. Okay na Picture tayo. Sige. Okay. Okay na sige.
So sasamahan ko lang si Sir Mel. Ayun, at uwi muna siya sa bahay. Babalik na lang ako doon sa Rosal Bistro mamayang hapon kasi nag-i-invite si Sir eh. Chicha na naman. Walang na dis. I feel good. Aray ko. O, diba? Lupit talaga ng motor ng ano, may-ari ng Rosal Bistro. Saan si Sir Mel? Bait yan. You know. Diba? Mas relax yan i-drive eh kaysa dito. Kasi mas mataas yung manibela niya. Eto kasi talagang mababa eh. Matik na yan, Lods. Oh, diba? Napakalupit talaga Ayok! 250cc lang yan, pero grabe. Grabe humiyaw. Nakapagpakabit na rin pala siya ng ano, tail tidy niya. Kaya pala ang linis na tignan. O yan o, naka-tail tidy na siya.
pala ang ano, ang tunog kapag short pipe lang. Underbelly. Yan. Yan. Maganda yung tunog pag sa underbelly mo kinabit yung pipe. Ayun o, nakalagay sa underbelly lang. Diba? Dito na ako. Dito na ako. Diretso ka na. Sige, ingat ha. Ingat. Five minutes later. So guys, meron na namang banggaan, no? Grabe, ang daming naldidisgrasya sa lugar na to. Ayun, no? Delivery truck ng ano, coke, tsaka isang kotse. Yan guys, kaya lagi tayo mag-ingat dito sa highway, ha. Dapat laging ano, alerto. 2,000 years later. Ayan guys, nandito na tayo sa Rizal Bistro. Ayan. So, alam na dis kung ba't tayo nandito. Papakainin daw tayo ni Sir Mel. Ayan. Libreng chicha na naman. Kapal ng mukha mo! Oh! Ayan. So ayan, may mga customer sila, si Kapitan. Ayan. Okay. Nandun na ata yung motor ni Sir Mel, Ayan, nasa kabila. Ay, naka-on. Six and a half hours later. So ayan na yung gusto ko nang nangyari. Yan. Iba binagyo. Nakakahiya kasi. Naubos yung leche plan, ang sarap kasi. So maraming salamat kay Sir Mel at sa misis niya sa pag-invite sa akin dito sa Rizal Bistro para kumain. Birthday daw ng American Bull nila. Social, di ba? May handaan pa. Di ba? Medyo busy tayo ngayon sa pag-aasikaso ng itatay nating Moto Your Ski Shop. Ayan, so dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga idol dyan, sa mga ka-Yorski natin. Ride safe, God bless, ciao.